97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga bagay tayo sa buhay na gusto nating makamit pero tila ba imposible na itong makuha. Ngunit sa tulong at determinasyon at maging tiwala sa Panginoon, minsan ay nabibiyayaan tayo ng mga hindi inaasahang milagro. Ikaw, anong gagawin mo kung ang milagrong pinagkaloob sa iyo ay sasayangin lang pala ng ibang tao? Simula noong ikasal sa asawa niyang si Domeng, ay isang pangarap lang ang gustong makamit ni Arcely. Ito ay ang magkaroon siya ng sariling anak. Pero tila ba mailap sa kanila ang tadhana dahil kahit na anong hirap ang gawin nila, ay hindi makuha-kuha ni Arcely ang kanyang inaasam. Darating pa kaya ang araw na maranasan nila Domeng at Arcely na maging magulang? Ito ang mga dapat ninyong pakaabangan dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Ako po si Arcely, 40 years old at dating sales lady sa isang mall dito sa Antipolo. Marami po akong pangarap, Papa Dudut. Bukod sa pagkakaroon ng tahimik na buhay ay pangarap ko rin ang magkaroon ng sariling pamilya balang araw at magpalaki ng kahit na 4 na anak. 2 babae at 2 lalaki. Mahilig po kasi ako sa mga bata at sa katunayan ay teacher po ang pangarap ko na maging paglaki ko noon. Kaso nga lang ay iba talaga siguro ang plano para sa akin ng Panginoon. Hindi ko po natapos ang kolehiyo, hanggang first year college lamang ako. Natigil ako sa pag-aaral dahil kapos sa pera. Simula noong tumigil ako sa pag-aaral ay sari-saring trabaho na ang pinasok ko. Naging cashier ako sa isang fast food, nagtinda ng kakanin sa palengke, tagaluto sa isang burger stand at minsan din akong naging sales lady na nagbebenta ng mga sapatos. Sa trabahong ito ko na po nakilala ang asawa kong si Domeng, na dati namang security guard sa mall na pinapasukan ko. 28 years old na ako noon nang pumasok kami sa isang relasyon ni Domeng. Siya ang pangatlong boyfriend ko matapos ang 5 taong pagiging single. Hindi naman ako pihikan sa lalaki, Papa Dudut. Malayo lang siguro ang itsura ko sa mga tipo ng mga kalalakihan kaya malimit lang din ako kung magkaroon ng manliligaw noon. Tumagal ng 2 taon ang relasyon namin ni Domeng, Papa Dudut. 30 years old na ako noon nang maisipan naming dalawa na magpakasal at magsama na sa iisang bubong. Oh, nandito na palang bagong kasal. Mabuhay ang bagong kasal! Hoy Aris, maghinay-hinay ka naman sa pag-inom. Ikaw na yata makakaubos ng alak ah. Wala nang matitira sa mga bisita. Pagbigyan mo na ako, ate. Ngayon na tayo nagkaroon ng ganito kalaking celebration eh. Alam mo naman ako, in-Indian ako sa kasal ko noon. Dito na lang ako makakabawi eh. Ayan. Magpapakalasing tapos magdadrama na naman. Hindi ako magdadrama. Dapat enjoy lang. Di ba, bayaw? Halika na, shot na. Sige lang, mag-aasikaso pa kami ng mga bisita. Hayaan mo na yung mga bisita nyo. Makikikain lang naman yung mga yan eh. Halika, buka rito. Papakilala kita sa mga pinsan namin. Sige na, samahan mo na sila. Alam kong gusto mo ring uminom. Total, pauwi na rin naman yung mga bisita eh. Tsaka gusto ko na rin magpalit ng damit. Masyadong mainit tong wedding dress ko. Sigurado ka ba?
Oo, doon na lang ako sa mga batchmate ko. Makikichika rin ako sa kanila. O siya, kayo nang bahala sa asawa ko ha. Oy mga insan, wag niyo tong lasingin. Madaling malasing tong taong to. Oh, narinig nyo? Huwag nyo raw lasingin tong bayaw ko ha. Huwag kang mag-alala ate. Akong bahala kay Kuya Doming. Lalo na ikaw, Aris. Alam kong tubig mo na ang alak. Wala akong tiwala sa'yo. Sige na, doon ka na. Daming sinasabi. Hayaan mo na kami mag-enjoy ng mga boys. O sige na, sige na. Enjoy! Ano na bayaw? Eto, shot mo na. Salamat. Ano? Sarap ng hagod sa lalamunan no? Ako nagtimpla niyan. Kailangan mo yan para sa honeymoon nyo mamaya. Dapat bigyan nyo ako agad ng pamangkin ha? Para may kalaro na yung uni kaiya ko. Ano bang gusto mo? Babae o lalaki? Mas maganda sana pag babae pero wala rin namang problema kung lalaki. Pwede naman kayong mag-anak ulit, di ba? Sa hirap ng buhay ngayon, mahirap na magkaroon ng maraming anak. Dapat yung sakto lang. Yung kaya yung buhay na mag-asawa. Ilan ba plano nyong anak? 2? 3? Ang gusto ng ate mo, 4 sana. Pwede na rin siguro yun. Mahilig talaga si ate sa mga bata eh. Inggit na inggit nga siya nung bigla na lang ako umuwi sa bahay na may dalang sanggol. Siya nang naging nanay ng anak kong si Eric eh. Nasaan ba yung nanay ng batang yun? Wala na. Di na nagparamdam. Pagkapanganak niya sa bata, di na nagpakita. Hindi pa raw siya ready maging nanay. Mabuti na lang binigay sa akin. Hindi yung basta na lang iniwan sa basurahan katulad sa napapanood sa mga balita. Siya ba yung dapat na pakakasalan mo? Hindi. Iba yun. Si Elise, yung long-time girlfriend ko. Siya dapat yung pakakasalan ko. Eh kaso, hindi ako sinipot sa kasal. Walang yang yun. Sinayang yung pinag-ipunan ko. Tapos ayun, depressed. Naghanap ako ng ibang babae. Ayun na nga, si Janice na nabuntis ko. Nanay ni Erica. Pero di ba may bago ka ng girlfriend ngayon? Meron. Kaso hindi nakapunta ngayon eh. May trabaho sa Palawan. Iba ka rin pala, no? Chick boy ka pala. Ibang-iba kami ni ate no. Si ate Arceli. 2 lang ate naging boyfriend eh. Matanda na rin kasi kaya siguro nagpakasal na agad. Kaya dapat hanggat maaga pa, gawa na kayo ng baby. Alam mo kung bakit? Bakit? Ilang taon ka na ba? 32. Oh, 32. Sa debut ng anak nyo, 50 na kayo ni ate. Uugod-ugod na kayo. Hindi nyo ma-enjoy mag-alaga ng bata kapag sumasakit na kasukasuan nyo. Bahala kayo. Yan mo. Yan ang sunod na plano namin ng ate mo. Gusto na rin niya kasi talagang magkaanak eh. Asahan ko yan ha. Ano? Shot na uli. Papadudot pagkatapos po ng kasal ay sa amin na tumira si Domeng. Mas malapit kasi sa amin ang pinagtatrabahuhan niya bilang security guard sa isang bangko. Katulad ng pangako ni Domeng ay agad naming trinabaho ang pagkakaroon ng anak at may punto rin naman si Aris. Kung plano naming magkaroon ng 4 na anak, hindi na dapat pa kami nagsasayang ng oras. Pero lumipas ang 2 taon ay walang batang nabuo sa sinapupunan ko. Tila ba ayaw kaming kampihan ng kapalaran dahil hirap na hirap kaming makabuo ng bata. Sa takot nga ni Domeng na baka siya ang may problema kung bakit hindi kami magkaanak, ay nagpakonsulta pa siya sa doktor. Sa awa ng Diyos ay wala namang problema sa kanya. Ganon pa man ay hindi kami sumuko ni Domeng. Nagsubok pa rin kaming makabuo hanggang sa inabot ulit kami ng 1 taon at hindi pa rin kami nagkaroon ng anak. Sa pagkakataong yon ay naisip kong baka sa akin na ang may problema. Palagi na kasi noong sumasakit ang puson ko kahit na wala naman akong period. Irregular din ang menstrual cycle ko at may mga pagkakataong nagkakaroon ako ng bleeding na minsan ay umaabot pa ng 1 buwan. At dahil dito ay naisipan ko magpa-check up sa doktor para malaman kung ano ang mali. Doon ko na po napag-alamang meron akong PCOS o
Polycystic Ovarian Syndrome. Grabe, inaabot ako ng 2 oras sa daan. Ang hirap makipag-agawa ng masasakyan. Kaya pala late ka na umuwi. Kanina ka pa namin inaantay kaso gutom na si nanay kaya nauna na sila. Pinagtabi kita ng hapunan. Kumain ka muna. Salamat. Kumain ka na ba? Hindi pa, hinihintay talaga kita para sabay tayong kumain. Kamusta pala yung pagbisita mo sa doktor? Anong sabi? May resulta na ba? Oo, meron daw akong PCOS. PCOS? Anong PCOS? Poly something, di ko na maalala yung sinabi eh. Pero hirap daw akong makabuo ng anak dahil sa sakit ko. Ibig sabihin ba niyan, hindi na tayo magkakaanak? Mahihirapan pero sabi sa akin may chance pa naman daw akong magdalang tao. Kailangan ko lang baguhin ang lifestyle ko. May gamot din na nirekomenda sa akin si Doc. Tumatalab naman daw ba yan? Baka gagastos lang tayo para sa wala. Mas maganda na yung gumastos kaysa mawalan tayo ng pag-asa. Ayaw mo ba magkaroon ng anak? Gusto, pero paano kung paasahin lang tayo niyan? Kung kailangan kong umasa sa gamot, aasa talaga ako mabuntis lang ako. Kahit na magiging masela ng pagbubuntis ko kung sakali, itutuloy ko pa rin. Alam mo naman, Doming, na matagal ko nang gustong magkaroon ng anak, di ba? Alam ko. Ano bang kailangan natin gawin para malabanan yung sakit mo? Maliban sa pag-inom ng gamot, maraming pinagbabawal sa akin si Doc. Kailangan ko raw umiwas sa matatamis at mamantikang pagkain. Kung may time, kailangan ko rin daw mag-exercise, magkaroon ng maayos na pagtulog at umiwas sa stress. Sige, gawin natin yan. Kung ano makakabuti sa kalusugan mo. Ang mahalaga sa akin, nasa mabuting kalagayan ka. Basta ako, gagawin ko ang lahat para mabigyan kita ng anak. Ang priority natin, yung kalusugan mo. Kung bibiyayaan tayo ng Diyos ng anak, ibibigay niya yan. Magtiwala lang tayo sa Kanya. Yung pinsan ng kaibigan ko may PCOS din daw. 7 taon silang naghintay para magkaanak. Kaso maselan daw yung naging pagbubuntis niya. Nagkaroon nga sila ng anak pero binawian ng buhay yung nanay. Kung sakali mang mapunta tayo sa ganong sitwasyon. Ayoko mapunta tayo sa ganong sitwasyon, Arcely. Hindi ko hayaang mawala ka sa akin. Hindi ko isusugal ang buhay mo para lang dun. Kailangan natin pag-usapan ang mga maaaring mangyari. Kung sakaling mangyari yun sa atin, wag naman sana. Gusto ko piliin mo yung bata kaysa sa akin. Hindi ko magagawa yun, Arcely. Please, Doming. Pag-usapan na lang natin yan kapag nagkaroon na ng sanggol dyan sa sinapupunan mo. Sa ngayon, wag na muna natin stressin ang mga sarili natin. Saka na natin isipin pag nangyari na. Sana nga magkaanak na tayo. Araw-araw ko yung ipinapanalangin. Pero kung sakali mang hindi tayo mabiyayaan ng anak, pwede naman tayo mag-ampon, di ba? Kung wala na talaga tayong choice, yan na talaga yung pinaka-best na magagawa natin. Pero hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa. May tiwala ako sa Diyos, magkakaanak din tayo. Sige na, kumain ka na. Nga pala, nasabi mo na ba kay nanay yan tungkol sa PCOS mo? Hindi pa. Gusto ko kasing ikaw ang unang makaalam. Siguro sabihin na lang natin sa kanila kapag handa na tayo. Sige, ikaw ang bahala. Papadudot, ginawa ko ang lahat ng bilin sa akin ng doktor. Umiwas ako sa mga pagkaing bawal, ginawa kong mas healthy ang katawan ko at diretso rin ang pag-inom ko ng gamot. Sinubukan ko ring magbawas ng timbang kahit na hindi naman gaanong mabigat ang katawan ko. Sa madaling sabi ay pinalitan ko ang lifestyle ko. Sinikap kong umiwas sa stress at ginawa ko ang lahat ng yon kahit na sinabihan na akong maliit lang talaga ang chance na magkaroon ako ng baby. Sa mga nagdaang panahon ay hindi nawala sa akin ang pag-asa na balang araw ay ibibigay din sa akin ni Lord ang hinihingi kong milagro. Kahit na paulit-ulit kaming nabibigo ni Domeng ay hindi ako pinabayaan ng asawa ko. Sinuportahan niya ako sa bawat kabiguang dumarating sa buhay namin. Ganon din nakasangga ko ang pamilya ko at sinabayan ako sa laban ko. Magti 34 years old na ako noon, Papadudot, at ang pag-asa namin magka-baby pa ni Domeng ay unti-unti nang nawala. Hanggang sa biglang nagparamdam ang Panginoon. Nang sumubok akong mag-pregnancy test ay tila ba milagrong 2 linya ang nagpakita.
Nung una ay hindi pa kami naniwala ni Domeng Papadudut. Baka false alarm lamang ito kaya bumili pa kami ng isa pang pregnancy test. Para makontento ay nagpa-check up na rin kagad ako dahil sa sobrang excitement. At doon ay nakumpirma nga namin Papadudut na ako ay nagdadalang tao na rin sa wakas. Papadudot, pakiramdam ko noon ay nanalo ako sa loto. Ganun po katindi ang sayang na idulot sa akin ang pagkakaroon ko ng baby sa aking tiyan. Hindi lang po kami ang nagdiwang maging ang buong pamilya ko, lalong lalo na ang kapatid kong si Aris na noon ay kapapanganak lang din ang asawa nito ng kanilang ikalawang anak. Halos ibalita nga noon ni Aris sa buong barangay namin na sa wakas ay buntis na ako. Sa kabila ng sunod-sunod na pagbati ay may bad news pong kakibat ang magandang balitang dumating sa buhay namin. Naging maselan po ang pagbubuntis kaya kinailangan kong magdoble ingat sa lahat ng ginagawa ko dahil maaaring isa sa amin ng anak ko ang mamiligro. Mabuti na lang at alagang-alaga ako ng asawa ko. Lalo na sa unang 3 buwan ng pagbubuntis ko na sinasabing pinaka-kritikal para sa mga buntis. Itinuring akong reyna ng mga kamag-anak ko. Spoiled kung spoiled. Binusog nila ako at kung maaari ay ayaw nila akong mapagod. Ang ginawa kong pag-iingat sa sarili ko at pag-aalaga at sakripisyo sa akin ng pamilya ko ay nagbunga naman Papadudut. Dahil makalipas ang 9 na buwan ay wala naman ako naging komplikasyon sa pagbubuntis ko. Normal delivery po ang nangyari at naipanganak ko na nang maayos ang malusog naming baby boy. Domeng? Oh, gising ka na. Kumusta? Wala ka naman bang nararamdamang masama? Wala naman. Parang ang di ako nanganak eh. Baka dahil sa anesthesia, kaya wala ka pa masyado maramdaman. Gusto kong mahawakan ng anak natin. Sandali lang. Oh, heto. Hello baby! Baby Christopher! Yan na ba ang ipapangalan natin sa kanya? Oo, pero may gusto akong idagdag na pangalan niya. Ayan, meaning gift. Regalo siya sa atin ni Lord. Talaga? Saan mo naman nakuha yung ibig sabihin ng pangalang Ayan? Nag-search ako sa internet. Naghanap ako ng mga pangalan na may extra meaning kasi nga special tong anak natin. Miracle siya from God kaya dapat lang nabigyan natin siya ng pugay kasi binigay niya tong blessing na to na matagal na nating hinihintay. Ang ganda naman pala ng pangalan ng anak natin. Kanina pa talaga kita hinihintay na magising para itanong yan. May ibinigay kasi sa akin yung nurse na form. Hindi ko naman alam kung ano ilalagay nating full name ni baby. Kaya inantay muna kita magising. Hello Christopher Ayan. Nakuha niya yung mga mata mo patulis. Talaga ba? Sabi ng nanay mo, hawig siya ng lolo niya eh. Parang hindi naman. Mas nakuha niya yung mukha mo. Ang daya naman, ako nagdala sa iyo ng 9 na buwan, baby. Wala ka man lang kinuha sa mukha ko. Ganda-ganda ng nanay mo eh. Magbabago pa naman yung itsura niya pag lumaki siya. Tignan mo nga ngayon oh, manas pa ang mukha. Oh, ba't ka umiiyak? Joke lang yung sinabi ko manas, oy! Natutuwa lang ako. Bigla akong naalala yung mga mahahabang taong paghihintay natin. Kung saan-saang santo na tayo humingi ng tulong. Napakaraming sakripisyo na ang nagawa natin. Lahat ng paghihirap na yon sobrang worth it. Sa wakas may anak na tayo. Sobrang thank you Lord talaga. Kaya nga eh, nagbunga rin sa wakas sa mga dasal natin. Sabi ko naman sa'yo eh, di tayo pababayaan ng Diyos. Asa na yung pamangkin ko? Uy! Natutulog na siya. Ay, sorry. Excited lang si Tito. Pabuhat nga. Lika na, baby, baby. Ay,
Ayan, nagising tuloy. Tahan na baby. Tito mo to, kasing gwapo mo. Huwag ka nang umiyak. Tagal ka naming hinintay eh. Sira ulo, alam ka naman tumawa siya. Saan ka nakakita ng bagong silang na sanggol na tumatawa? Ano palang ipinangalan niyo sa kanya? Yung Christopher ba? Oo, tapos binigyan namin siya ng second name na Ayan. Wow, galing naman! Baby, ako kaya nakaisip ng Christopher. Alam mo ba, na yan ang gusto kong pangalan ng bata ako? Kaso, Aris pinangalan sa akin ng lola mo eh. Akala ko nasa trabaho ka pa. Nagpaalam ako saglit sa boss ko. Kako, nanganak ate ko. Sabi ko, silipin ko lang pamangking ko. Kaya pinayagan naman ako. Hindi mo na talaga nahintay, no? Siyempre! Sa wakas, dito na rin ako kaya excited ako. Baby Christopher, bilisan mo lumaki ha. Para makalaro mo na yung mga pinsan mo. Papakilala kita sa ate Erica at sa ate Eloisa mo. O siya, tama na yan. Pagpahingay mo na si Tope. Balik mo na sa akin, naagawan mo pa ako ng moment eh. Tope? Ang ganda-ganda na Christopher tapos tope papalayaw mo sa kanya? Pwede namang Chris, di ba? O kaya Topher. Mas gusto ko yung Tope eh. Pinoy na Pinoy. Wala ka talagang taste. Pogi-pogi ng anak mo eh. O sige na, saglit lang pinaalam ko sa trabaho eh. Bye-bye Christopher! Papadudot pagka-uwi namin sa bahay ay nakahanda na ang lahat ng gamit ni Baby Christopher. Mula sa mga damit, lampin, diaper, pati nga mga anting-anting ay nagdala pa ang nanay ko. Isang crib naman ang ginawa ni Aris para sa anak ko dahil ang dating crib ng panganay niya ay kasalukuyan pa noong ginagamit ng pangalawa niyang anak. Kung Reyna ang naging turing ng pamilya ko sa akin noong nagbubuntis ako ay prinsipe naman ang naging turing ng lahat kay Christopher. Bantay sarado siya ng lahat. Bawat iyak niya ay 3 tao kagad ang lalapit sa kanya para alamin kung ano ang problema. Para mabantayan ng maayos ang anak ko ay nag-resign po ako sa trabaho. Naging stay-at-home mom po ako para matutukan ang miracle baby namin. At sa loob ng 3 taon ay nakatutok ang lahat kay Christopher. Sinamahan namin siya mula sa mga unang hakbang niya hanggang sa mga unang salita nito. Damang-dama ko kung paano siya alagaan ang mga tao sa paligid niya. Si Aris ang karaniwang nangunguna sa pagbabantay at pag-aalaga kay Christopher. Daig pa nga niya kaming mga magulang. Palibhasa ay matagal na rin kasi niyang pinangarap na magkaroon ng lalaking anak. 2 babae na ang anak ni Aris at nang mga panahong yon ay babae na naman ang ipinagbubuntis ng asawa niya. Kaya naman minsan ay hinahayaan ko na lamang si Aris na makipagbanding sa pamangkin niya. Sige na ate, payagan mo na si Tupino sumama sa akin. San ba kasi kayo pupunta? Birthday ni paring Badong, magre-resort kami. Ay nako, hindi pwede. Sige na, 3 taon na si Tupi, mag-4 na taon na nga eh. Tapos hindi pa niya nararanasang mag-swimming. Maawa ka naman sa bata. Marami pang panahon si Tope para maranasan niyang bagay na yan. Makakasama naman niya mga pinsan niya eh. Sige na. Paano mo mababantayan ng 3 taong bata, Aber? Kasama ko naman asawa ko eh. Tsaka marami kami. Sasama din si Insan Teban. Magiinom na naman ba kayo? Siyempre, hindi na maiiwasang magkaroon ng inuman. Birthday party yun eh. Di mas lalong hindi ko papayagan ng anak ko. Naku, Aris, wala akong tiwala sa'yo tuwing nakakainom ka. Kahit nakapatid pa kita, hindi kita pagkakatiwalaan kapag lasing ka na. Hindi naman ako maglalasing eh. Kahit na, bakit mo ba kasi gustong isama si Tope? Siyempre, papakilala ko siya sa barkada ko eh. Isa pa, ayoko naman siya maiwan dito mag-isa, samantala yung mga pinsan niya nagsasaya kasama kami. Huwag mo namang pagkaitan yung batang mag-enjoy. Tsaka nag-promise na ako sa kanya na ipapasyal ko siya sa swimming pool. Next time na lang. Mag-set na lang tayo ng ibang araw na tayo lang magkakasama. Ngayon na! Ate naman, ang KJ. Hindi ako KJ, nag-iingat lang ako. Babantayan ko naman si Tope eh. Alam mo naman kung gaano ko kamahal yung batang yan. Promise, hindi yan mawawala sa paningin ko. Papayagan ko siya sa isang kondisyon. Talaga? Anong kondisyon naman yan? Huwag kang uminom ng alak.
Ni isang patak ng alkohol bawal. Ate naman eh. Kung ayaw mo, dito na lang si Tupe. Oh, Bayaw. Nandito ka na pala. Sa'yo na lang ako magpapaalam. Magpapaalam ng ano? Ipapaalam ko sana si Tope. Isasama ko siya sa birthday party ni Badong. Ang kulit! Sabi ko na ngang di pwede eh. Mababantayan mo ba si Tupe? Oo naman, ako pa. Baka nakakalimutan nyo. Mas nauna ako naging magulang kaysa sa inyo. Alam ko ginagawa ko. Magtatatlo na nga anak ko eh. Eh di ikaw na maraming anak. Mabuti sana kung lahat pwedeng mag-anak ng marami. Sorry, joke lang naman yun. Di ko naman sinasadya. Ang sensitive mo naman masyado. Basta final na yung sagot ko. Dito lang si Tupe. Nakaredy na yung bata oh. May laman na ang damit yung bag niya eh. Tingnan mo, nakahawak na sa salbabida. Oo mo na lang inaantay namin. Hindi. Bayaw. Sige na, payagan mo na. Maraming tao doon. Tsaka magiinom yan. Paano niya mababantayan yung bata? Okay, hindi na ako magiinom, promise. Totoo ba yan? Naku, wala talaga akong tiwala sa'yo eh. Pagbigyan mo na. Ayaw mo nun? Tayo lang dalawa matitira dito? Isa ka pa, Doming ha? Pagod ako. Eh di mas okay para makapagpahinga ka. Akin muna si Tope para magkaroon kayo ng time sa isa't isa. Malay nyo, magkaroon ng miracle number 2, masundan pa si Tope. Talagang tag team pa kayo ha? Ay, sige na nga. Bantayan mo anak ko ha. Pag yan may nangyari sa kanya, lagot ka sa akin. Yay! Salamat ate! Sabi na eh, di mo ako matitiis. Aaminin ko, Papa Dudut, na simula nang dumating si Tope sa buhay namin ay hindi ko na rin masyadong nabigyan ng sarili ko ng oras. Nagpaka hands-on mom kasi ako sa anak ko. Kaya medyo nakahinga rin ako ng kunin ni Aris ang anak namin. Dahil dito ay nagkaroon ako ng oras para pagbigyan ng sarili ko at para na rin mapagsilbihan ang asawa ko. Isa pa, Papa Dudut, ay nagbabaka sakali din kami ni Domeng na baka masundan pa namin si Tope. Kahit na alam naming imposible nang mangyari ito ay ginamit na rin namin ang opportunity na yon para magkaroon kami ng sariling time na mag-asawa. Nang araw na yon ay mabilis kong tinapos sa mga gawaing bahay. Iniligpit ko ang mga kalat ni Tope at naglaba ko ng mga damit niya at naglinis na rin ng bahay. Pagkatapos nito ay pinagluto ko si Domeng ng pananghalian, total ay day off niya. Pagsapit ng hapon ay naka-video call ko pa si Tope. Na-enjoy sa pagkain ng hotdog habang cute na nakasuot ng maliit na salbabida sa kanyang bewang. Pagkatapos nito ay nakatulog ako sa pagsapit ng hapon. Napanaginipan ko nga na kasama raw ako sa resort at pareho kaming masayang lumalangoy ni Tope. Nagulat nga ako dahil sa panaginip ko ay napakagaling ni Tope na lumangoy. Para siyang kalahok sa Olympics kung mag-dive sa swimming pool. Hanggang sa nagising na lamang ako sa sigaw ng asawa ko. Nagpapanig siya habang nakalagay sa kanang tenga nito ang cellphone. May kausap sa kabilang linya. Nalimpungatan pa ako noon pero agad na nagising ang diwa ko nang ibalita rin ni Domeng na itinakbo daw sa ospital ang anak namin. Ang akala ko noon ay parte lamang ng panaginip ko ang mga nangyayari, Papa Dudut. Pero nang ma-realize kong totoo ang mga pangyayari ay bigla akong inatake ng kaba. Biglang umikot ang mundo ko noon at nanghina ang mga tuhod ko at nanakip ang dibdib ko. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko, ang tanging nasa isip ko lamang ng mga oras na yon ay kung ano ang nangyari sa anak ko. Hiniram ni Domeng ang motor ng kapitbahay namin at dali-dali kaming nagtungo sa ospital kung saan ay naroon ngayon sina Aris kasama ang anak ko. Sobrang lakas ng kabog ng dibdib ko noon, Papa Dudut. Habang papunta sa ospital ay sari-saring senaryo na ang pumasok sa isipan ko. Hindi ko alam kung nasugatan ba siya, nauntog, na food poison o natusok ng stick dahil sa kinakain niyang hotdog. Ayaw namang sabihin sa akin ni Domeng kung ano ang nangyari dahil maging siya ay nagpapanik na rin ng mga oras na yon.
Habang papasok sa ospital ay nanlalamig na ang mga pawis ko at hindi na ako makalakad ng maayos. Parang mahihimatay na nga ako noon sa sobrang pag-aalala. Mas lalo akong nanghina nang ihatid kami sa morgue. Natigilan na lamang ako noon nang makita ko si Aris na humahagulhol. Doon ko lang napagtanto kung ano ang totoong nangyari. Nasaan ang anak ko? Aris! Nasaan ang anak ko? Nasa loob, ate. Anak? Christopher? Nandito na ang nanay. Anak? Gising ka na, anak. Gumising ka na, please, anak ko. Anak! Ate! Anong ginawa mo sa anak ko? Anong nangyari sa anak ko, Aris? Sagutin mo ako! Anong nangyari kay Tupe? Nagkagulo sa resort. May nakaaway na grupo si Badong. Tumulong ako sa pag-awat. Nasa away yung atensyon ng lahat. Hindi nila napansin si Tupe na nagpunta sa pool area. Ate, nahulog siya sa pool. Aris! Bakit? Bakit hindi mo binantayan ang anak ko? Nangako ka sa akin! Nangako kang babantayan mo siya! Bakit naman ganito ang nangyari? Sorry, ate. Wala naman na gusto sa nangyari. Hindi mangyayari to kung ginawa mo yung trabaho mo! Sabi mo babantayan mo siya! Anong nangyari? Wala na ang anak ko! Wala na si Tope! Ate! Umalis ka sa harap ko! Ate naman! Umalis ka sa harap ko! Ayoko na makita! Ayoko makita yung pagmumukha mo! Lumabas ka muna, Aris. Bayaw, sorry! Walang magagawa ang sorry mo ngayon. Namatay ang anak ko dahil sa'yo. Si Christopher, Aris. Tapos ang masasabi mo, sorry lang na parang nakabasag ka lang ng pinggan. Hindi ko naman alam na lalapit siya sa pool. Sobrang gulo ng pangyayari kanina. Kahit anong sabihin mo, kahit anong paliwanag pag gawin mo, hindi mo na mababago ang katotohanan ng wala ng anak ko. Wala na si Tupe. Tingnan mo nangyari dahil sa kapabayaan mo. Tingnan mo ang itsura ng anak ko ngayon. Wala na siyang buhay. Hindi na siya umihinga. Sorry talaga, Bayaw. Alam ko hindi ko na mababawi ang nangyari. Kahit araw-araw ko pang gawin. Hindi ako titigil na humingi ng tawad sa inyo ni ate. Ano bang ginagawa mo rito? Sabi ko lumayas ka! Lumayas ka rito! Gusto ko ring bandera pamangkin ko. Wala kang karapatan magstay dito! Ikaw ang dahilan kung bakit namatay si Tope! Umalis ka na muna. Iwan mo na kami. Sorry talaga, ate. Bayaw. Hayaan ko muna kayo makasama si Tupe. Tope! Ang anak ko! Diyos ko, bakit naman ganito? Bakit yung hinayaang mangyari sa anak ko to? Anak! Gumising ka na dyan, please! Huwag mo naman kaming iwan! Minahon ka muna, Arceli. Alam mo may sakit ka. Huminahon? Patay na ang anak mo, Domeng! Sasabihin mo sa akin, huminahon! Palibasa, may kasalanan ka rin eh! Kung hindi ka pumayag na isama ni Ari si Tupe, hindi sana nangyari to! Sana
natin alam na gano'n na mangyayari. Hindi mo alam? Pwes ako, alam ko! Kaya nga ayoko ipagkatiwala si Tupe sa kapatid ko eh! Kasi alam kong pabaya yun tuwing nakakainom! Nangako naman kasi siya na hindi siya iinom. Akala ko mapapanindigan niya yun. Laseng ko si Aris, alam natin pareho yun! Hindi yun makakahindi sa alak! Hindi na nga lang dapat ako pumayag eh! Hindi na lang ako dapat umuo! Anak ko! Wala na ang anak ko! Domeng, hindi ko kaya! Hindi ko kaya! Araceli! Araceli! Aris! Tulungan mo ako dito! Araceli! Gumising ka! Ang anak ko ang milagrong matagal na naming ipinapanalangin ni Domeng, Papa Dudut. Siya ang hinintay naming blessing sa napakahabang panahon. Kung gaano kami kasaya noong dumating siya sa buhay namin ay gano'n naman kagrabe ang sakit na nararamdaman namin sa bigla nitong pagkawala. Dahil sa sobrang galit ay kung ano-anong klase ng masasakit na salita noon ang nasabi ko kay Aris. Siya ang dahilan ng lahat, Papa Dudut. Siya ang dahilan kung bakit namatay ang anak ko. Kung hindi lang siya nagpumilit ng araw na yon ay sana ay kapiling pa namin ang anak ko hanggang sa ngayon. Sa totoo lang ay hindi pa sapat noon ang mga mura at pangiinsultong nasabi ko kay Aris. Gusto ko siyang sakta noon. Gusto kong iparamdam sa kanya ang sakit na nararamdaman ko ng mga panahong yon. Ni hindi ko magawang matingnan sa mukha si Aris dahil sa sobrang sama ng loob ko sa kanya. Kaya nang panahon na yon ay napagdesisyonan na lang ni Aris na lumayo muna sa amin. Kasamang asawa at mga anak ay pansamantala siyang nakitira sa bahay ng pinsa namin. Sa pagkawala ng anak ko ay na-depress ako, Papa Dudut. Tinalikuran ko ang buong mundo. Nagkulong ako at hindi ako humarap sa mga tao ng mahabang panahon. Hindi nila ako noon makausap ng maayos. Tinatanggihan ko ang mga pagkaing ibinibigay nila sa akin. At nang mga panahong yon ay hiniling kong kunin na rin ako ni Lord para makasama ko na ang anak ko. Ano pang silbi ng buhay ko kung ang kaisa-isang nagbibigay buhay sa akin ay wala na sa piling ko. Nagalit ako noon sa mga tao. Kahit malit na bagay ay nagiging irritable ako. Sobrang nag-alala noon si Domeng sa akin kaya sinubukan niya akong kausapin ng masinsinan. Araceli, halika na. Kumain na tayo. Mauna na kayo, busog pa ako. Anong busog? Buong araw kang wala kinain. Halika na. Nag-aalala na sa'yo si nanay. Alam mo ba na ito yung favorite na stuffed toy ni Tupe? Kahit natatanggal na yung mata, kahit puno na ng ngat-ngat ang kamay, lagi itong katabi ni Tupe na matulog. Mas gusto nga niya itong katabi kesa sa akin eh. Tapos ito naman yung lagi niyang suot. Mas gusto niya ang sando kasi naiinitan siya kapag nagsusuot siya ng makakapal na t-shirt. Tama na yan. Ibalik mo na yung mga gamit ni Tupe. Anong tama na? Inaalala ko ang anak natin tapos sasabihan mo ako ng tama na? Masama bang alalahanin ko ang anak ko? Araceli, 2 buwan nang wala si Tupe. Paano siya matatahimik kung ayaw mo siyang bitawan? Hindi pa ako tapos magluksa. Ako rin naman. Pero hindi dahil nagluluksa tayo, pipigilan na natin sa pag-iikot ang mundo natin. Kailangan natin magpatuloy. Wala na akong rason para magpatuloy pa sa buhay. Hindi na ba kami sapat na rason para ipagpatuloy mo ang buhay? Ako, ang nanay mo, pamilya mo, sarili mo. Pakiramdam ko, hindi ko nagampanan ng maayos ang pagiging nanay ko sa anak ko. Wala na akong silbi. Araceli, naging mabait at maalaga kang ina para kay Tupe.
Hindi matatawaran ng pagmamahal na binigay mo sa kanya. Kaya huwag mong sabihin niya sa sarili mo. Ba't ganun? Ba't parang ang daya? 4 na taon tayong naghintay sa pagdating ni Tupi, tapos 4 na taon lang din siyang pinahiram sa atin? Wala pa nga 4 na taon eh. Hindi man lang siya umabot sa birthday niya. Wala na tayong magagawa sa nangyari. Magpasalamat na lang tayo na kahit sa maikling panahon, dumating sa buhay natin si Tupi. Naranasan nating maging mga magulang sa kanya. Hindi man lang tayo binigyan ng second chance. Binawi agad siya sa atin. Ang sakit, Domeng. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin matanggap na wala na si Tupi. Ano bang kasalanan ko? Bakit ako pinaparusahan ng ganito? Wala tayong kasalanan sa nangyari. Aksidente nangyari kay Tupi. Huwag natin sisihin ang sarili natin. Oo, wala tayong kasalanan. Ibang taong naging dahilan ng pagkamatay ni Tupi. Si Aris! Si Aris ang pumatay sa anak natin. Arceli! Ano, totoo naman, di ba? Ang walang hiyang kapatid ko ang dahilan ng sakit na nararamdaman ko ngayon. Siya ang punot dulo ng lahat kung bakit ako nagluluksa. Hindi rin naman ginusto ni Aris ang nangyari. Alam natin pareho na mahal ni Aris ang pamangkin niya. Kinakampihan mo na siya ngayon? Yung taong dahilan ng pagkamatay ng anak natin, pinapaboran mo na? Paano mo matatanggap ang pagkawala ng anak natin kung hindi ka magpapatawad? Kailanman, hindi ko mapapatawad yung taong yon. Kapatid mo siya! Ano ngayon kung magkadugo kami? Wala akong pakialam kahit kapatid ko siya. Bakit may pakiba siya sa anak natin? Hinayaan niya ngang malunod si Tupi, di ba? Ano, magsalita ka. Tama ako, di ba? Dahil sa kapabayaan niya kaya nawala sa atin ang anak natin. Yung anak natin na ang tagal nating hinintay. Akala mo ba ikaw lang ang galit? Galit din ako sa nangyari. Nasasaktan rin ako sa pagkawala ng anak natin. Marami akong pinagsisisihan, Arceli. Kung pwede lang ipagpalit ang buhay ko sa anak natin, ginawa ko na. Pero kahit magalit tayo, kahit magsisihan tayo, magkulong ka man, magpaagutom, hindi na natin may babalik ang buhay ni Tupi. Maraming tayo nagluluksa sa pagkamatay ni Tupi. At sa maniwala at sa hindi, maging si Aris hindi pa rin matanggap ang nangyari. Sinisisi pa rin niya sarili niya hanggang ngayon. Nasasaktan ka sa pagkawala ni Tupi. Ako rin. Masakit para sa akin na mawala ng anak. Pero alam mo kung ano pa mas masakit? Kasabay ng pagkawala ng anak ko, pakiramdam ko, nawawala na rin ang asawa ko. Ipagtatabi na lang kita ng pagkain. Lumabas ka na lang kapag nagutom ka. Papa Dudut, hindi ko alam kung bakit parang kasalanan ko pa na hindi ko matanggap ang pagkawala ng anak ko. Kahit sino naman sigurong nanay ay never matatanggap na mas mauuna pang mamatay ang anak nila kesa sa kanila. Nagpatuloy ako sa pagluluksa ng mag-isa. Pero kalaunan ay napag-isip-isip ko rin na tama si Domeng. Hindi lang ako ang nasasaktan. Mas doble ang sakit na nararamdaman ni Domeng dahil maliban sa nawalan siya ng anak, ay nakikita niya rin akong nagkakaganito. Na-realize ko na pati rin ang nanay ko ay hindi rin matanggap ang nangyari. Masakit pa rin para sa kanya na hindi magkasundo ang dalawa niyang anak. Dahil dito, Papa Dudut, ay sinikap ko pong bumangon. Unti-unti ay muli kong binuksan ang sarili ko sa mga tao. Sinikap kong ibalik ang dating ako. Naghanap ako ng trabaho para maging busy ang utak ko at pansamantalang mawala sa isipan ko ang malagim na trahedyang nangyari sa amin. Mas gusto ko nga ang palagi akong nasa labas, Papa Dudut. Dahil nalulungkot lamang ako tuwing nasa bahay. Bawat parte kasi nito ay may ala-ala ang anak ko. At hanggang ngayon ay sumasakit pa rin ang puso ko tuwing naaalala ko ang mga masasayang memoryang iniwan niya sa amin. Lumipas ang mga buwan, Papa Dudut, at unti-unti ko ring natanggap na wala na talaga si Tupi. Nagsimula akong umiti muli, umawi ako sa mga panahong napabayaan ko si Domeng. Sobrang laki ng pasasalamat niya na makitang dahan-dahan na akong bumabalik sa dati. Malaki po ang naitulong ng pamimigay ko ng ilang gamit ng anak ko. Ang mga laruan at damit niya ay pinamigay ko na lamang sa mga batang nangangailangan. At nagtira na lamang ako ng ilang importanteng bagay. Ang akala ko noon, Papa Dudut, ay natakasan ko na ang nakaraan.
Pero may isang bagay pa pala akong hindi naaayos. At eto ay ang relasyon ko sa kapatid kong si Aris. Nang mga panahong yon, bagamat tanggap ko na wala na si Tope, ay hindi ko pa rin napapatawad si Aris, Papa Dudut. Tuwing sinusubukan niyang makipag-usap sa akin ay nilalayuan ko siya. Hindi pa ako handang makita o makausap si Aris. Dahil lalo lang niyang pinapaalala sa akin ang mga nangyari. Ayoko ring makita ang pamilya niya dahil hindi ko maiwasang makaramdam ng inggit. Lalo na't nakikita ko ang bunso nilang anak na halos kaedaran lamang ng anak ko. Nang minsang malasing si Aris ay lakas loob niyang pinuntahan ako sa bahay para humingi ng tawad. Lumuhod pa siya noon sa harapan ko habang umiiyak at nagsisisi sa nagawa niya. Pero nang mga panahong yon ay bato na ang puso ko pagdating sa kanya, Papa Dudut. Hindi na ako nakakaramdam ng awa sa kanya kahit ano pang gawin niya. Hindi ko siya kinikibo noon at hindi ko ibinigay ang tawad na hinihingi niya. Hinayaan ko siyang makonsensya at matuto mula sa kapabayaang ginawa niya. Gusto ko siyang mag-suffer at alam kong mali ang ginagawa ko noon, pero yun lang talaga ang tanging paraan para maipaghiganti ko ang anak ko. Pagkatapos ng nangyari ay hindi na muling nagpakita sa akin si Aris. Ilang linggo rin ako nawala ng balita sa kanya. Sobra na noon ang pag-aalala ni nanay sa kanya na maging ang nanay ko ay nakiusap na sa akin na patawarin si Aris. Hanggang sa isang araw ay nagulat ako nang biglang dumating sa bahay si Lucille, ang asawa ni Aris. Anong ginagawa mo rito, Lucille? Ate, busy ka ba? Pwede ba kitang makausap? Busy ako, papasok na ako sa trabaho. Sandali lang, kahit saglit lang, kausapin mo ko please. Pinadala ka ba rito ng asawa mo? Lucille, ayoko na kayong makita, lalong-lalo na ang asawa mo kahit kailan. Hindi ako pinapunta rito ni Aris. Pero nagpunta ako rito para sa asawa ko. Kung ganun, wala na tayong dapat pag-usapan pa. Patawarin mo na si Aris, nagmamakaawa ako sa'yo. Sino ka para pag-utusan ako ng dapat kong gawin? Asawa ako. At hindi ko na kaya pang makita ang ginagawa niya sa sarili niya. Sobrang bigat para kay Aris ang nangyari. Hanggang ngayon hindi pa rin niya napapatawad ang sarili niya sa nangyari kay Tupi. Dapat lang. 2 beses na niyang pinagtangkaan ang buhay niya. Kung makikita mo lang sana siya ngayon, sobrang payat na. Malayo na siya sa dating Aris na masiyahin at malambing. Mabuti nga. Masaya ako na hanggang ngayon inuusig pa rin siya ng konsensya niya. Paano mo nasasabi yan, kapatid mo si Aris? Simula nung nawala ang anak ko, nawalan na rin ako ng kapatid. Kakayanin ba ng konsensya mo kapag nagkatotoo nga ang gusto mo mangyari? Nanay ka, Lucille. Siguro naman naiintindihan mo rin kung saan ang gagaling ang nararamdaman ko ngayon. Masakit mawala ng anak. Dapat alam mo yan. Oo, alam ko yun. Sa totoo lang, hindi ko rin alam kung anong gagawin ko kung sakali mang isa sa mga anak ko ang matulad sa sinapit ni Tope. Pero bago ako naging ina, naging asawa muna ako. At masakit para sa akin na makita nagkakagano ng asawa ko. Wala na akong magagawa pa tungkol dyan. Kasalanan din naman niya ang nangyari eh. Nasabi mong ina rin ako, di ba? Bilang ina, handa akong ibigay sa iyo ang isa sa mga anak namin. Kung yun man ang tanging paraan para mapunan ang pagkawala ni Tupe at para mapatawad mo na si Aris, gagawin ko yun. Gagawin ko yun, maibalik lang ang asawa ko sa dati. Sa tingin mo mapapalitan ng kung sino mang bata ang anak ko? Wala nino man ang maaaring pumalit sa anak ko, Lucille. Nangako sa akin si Aris nung araw na yon. Pinagkatiwala kong anak ko sa kanya dahil nangako siya sa akin na babantayan niya si Tupe. Nangako siyang hindi siya iinom. Pinagkatiwalaan ko yung pangako niyang yon, Lucille, pero anong ginawa niya? Simula ng araw na yon, tumigil na sa pag-inom si Aris. Tinalikuran na niya ang alak. Sa totoo lang, ayaw na niya makakita ng alak ngayon eh. Dahil tuwing nakakakita siya ng alak, bumabalik sa kanyang nangyari. So ano? Kailangan ko siyang palakpakan sa ginawa niya? Nung araw na nagpunta siya rito sa inyo, kinailangan niyang uminom para makakuha ng lakas ng loob na magpakita sa iyo. Dahil kung alam mo lang, nahihiya siyang harapin ka.
Ayaw niya makita ang mga lungkot sa mata mo, mga lungkot na siya ang naging dahilan. Huwag mo naman sanang hintayin na pati sarili mong kapatid tuluyan ng mawala sa'yo. Pamilya mo pa rin siya. Makakaalis ka na. Late na ako sa trabaho. Please, Ate Arceli, nagmamakaawa talaga ako sa'yo. Kung gusto mong lumuhod ako sa harapan mo, gagawin ko, mapatawad mo lang ang asawa ko. Kahit anong gawin mo, hindi ko na mapapatawad si Aris. Maawa ka naman sa kanya. Sabihin mo sa kanya to. Huwag niyang sayangin ang buhay niya. Bumangon siya, tumayo siya sa sarili niyang paa at panindigan niya ang kasalanang ginawa niya. Mabuhay siya ng matagal para mapagsisihan niya ang kapabayaang ginawa niya sa anak ko. Nagigilty siya? Gusto niyang magpakamatay? Kung gagawin niya yun, sabihin mo na mas lalong hindi niya makukuha ang kapatawarang hinihiling niya sa akin. Maiwan na kita dyan. Papadudot, wala pa akong sapat na lakas noon para patawarin ang kapatid ko. Masakit pa rin para sa akin ang mga nangyari kahit alam kong hindi rin naman kagustuhan ni Aris ang nangyari kay Tope. Ang pangyayaring yon ang dahilan kung bakit ang pagkahilig ko sa mga bata ay bigla na lamang nagbago. Kung noon ay masayang-masaya akong nakakakita ng mga bulilit, ngayon ay iniiwasan ko na sila dahil pinapaalala lamang nila sa akin ang anak ko at ang naging kapalaran niya. Matapos ang pag-uusap namin ni Lucille ay hindi na nagparamdam pa sa amin ang mag-asawa. Nanatiling malayo ang loob namin sa isa't isa hanggang sa isang pangyayari ang naganap na nagpatunay na meron pa pala akong natitirang concern sa kapatid ko. Pasado 2:00 na noon ng madaling araw nang mabulabog ang lugar namin sa sunod-sunod na dating ng mga fire truck. Isang bahay umano ang nasusunog. Labis akong nag-alala nang mabalitaan kong ang bahay ng pinsan ko yon, kung saan ay kasalukuyan noong nakikitira sina Aris at ang mga anak niya. Mabilis naming pinuntahan ni Domeng ang naturang bahay na noon ay halos maabo na. Si Aris ang unang hinanap ng mga mata ko at nakahinga ko ng maluwag nang makita ko siya sa tapat ng nasusunog na bahay. Buhat-buhat ang bunso nitong anak. Sa awa ng Diyos, papadudot ay wala namang namatay o napuruhan sa nangyaring trahedya. At dahil walang matutuluyan ay bumalik sa amin sina Aris at ang pamilya nito. Doon ko lang napagtanto na kahit gaano kalaki ang galit na nararamdaman ko sa kapatid ko ay ayoko na pong mawalan ng taong mahal sa buhay. Muli kaming nagsama ni Aris sa isang bubong kahit na noon ay hindi ko pa rin siya kinikibo. Nasanay na kami sa ganong setup hanggang sa dumating ang death anniversary ng anak ko. Malinis tong puntod ni Tope ah. Ikaw ba naglinis dito? Dilinis ko siya nung nakaraang buwan pa, pero ngayon lang din ulit ako nakadalaw. Siguro may nauna nagpunta rito. Tingnan mo, may upos ng kandila at tsokolate. Bago lang din yung bulaklak. Baka may bumisita na kanina ng mas maaga. Sino naman yun? Sinong bibisita sa anak natin? Isang tao lang naman ang nagbibigay ng tsokolate kay Tope, di ba? Si Aris? Oo. Kahit paulit-ulit mong pinagbabawalan si Tope na kumain ng tsokolate kasi baka masira ang ngipin niya, kay Aris siya lumalapit kasi alam niyang lagi may dalang tsokolate yung tito niya. Titos boy yun eh. Grabe rin yung naging bonding ng dalawang yun. Parang ang tayo ng tatlo naging magulang ni Tope eh. Kamusta na pala kayo ni Aris? Parang hindi mo naman kami nakikita sa bahay. Hindi mo pa rin ba talaga siya kinikibo? Wala naman kaming pag-uusapan, tsaka mas maganda na yon. Mas maganda na ang alin? Yung parang multo na turingan nyo sa isa't isa? Ano bang gusto mong gawin ko? Makipagkulitan sa kanya na parang walang nangyari? Ayaw mo na ba talagang patawarin si Aris? Hindi ko alam. Sa ngayon hindi ko pa kaya. Dahil masama pa ang loob mo sa kanya? O dahil alam mong wala na magagawa yung galit na nararamdaman mo? Doming, hindi ganun kadali ang magpatawad. Hindi porket napatawad mo na siya, kailangan ko na rin siyang patawarin. Sa tingin ko, napatawad mo na siya eh. Sa loob-loob mo, napatawad mo na si Aris. Ayaw mo lang aminin. Bakit mo naman nasabi? Kitang-kita ko kung gaano ka nag-alala noong nasunugan sila. Nung bumalik sila sa bahay, hindi ka nagreklamo. Tuwing nagluluto ka,
Palagi silang kasama sa mga ipinaghahanda mo. Siguro nga napatawad ko na siya. Hindi ko alam, Doming. Malaki pa rin talaga ang tampo ko sa kanya eh. Siguro nga hindi na tulad ng dati na sobra yung galit ko sa kanya. Pero meron pa rin eh. May natitira pa rin puot dito sa puso ko eh. Hindi ganun kadali natanggapin ang nangyari pero unti-unti natatanggap ko na ang lahat. Balang araw siguro, darating din yung panahon na magpapatawad din ang puso ko pero hindi pa ngayon. Wag mo nang asahan na babalik pa kami sa dati ni Aris. Hindi na mangyayari yon pero yung tinatanong mong pagpapatawad, darating din tayo doon. Pero wag muna ngayon. Basta ang mahalaga, hindi mo pa rin tuluyan tinalikuran ng pamilya mo. Kasi kahit pagbalik-balik ta rin natin ang mundo, iisa lang ang dugo nyo. Kapag dumating ang araw na nangailangan kayo, kayo lang din ang magtutulungan. O sige na, tama na tayo sa topic na yan. Hayaan na lang natin ang panahon na magdesisyon. Eh yung sinasabi ko sa'yo, napag-isipan mo na ba yan? Yung pag-aampo natin ng bata? Oo. Hindi mo ba talaga gustong umampo ng bata? Gusto mo ba? Oo, sana kung papayag ka. Sige. Sige? Gusto mo na magampo ng bata? Oo. Bakit biglang nagbago isip mo? Sabi mo, wala nino man na makakapalit sa pwesto ni Tupe, hindi ba? Wala nga. Never namang mapapalitan ng pwesto ni Tupe dito sa puso ko. Pero sa tingin ko, ito na talaga yung kapalarang nakatakda sa atin eh. Baka ang gusto talaga ni Lord kumalinga tayo ng batang nangangailangan ng magulang. Magulang na gagabay, magmamahal at magpapalaki sa kanila. Baka tayo na ang sagot sa dalangin ng isang batang nangangailangan. Siguro nung simula pa lang, hindi na talaga para sa atin ang pagkakaroon ng anak. Gusto siguro tayong gamiting instrument ni Lord para magbigay ng maayos na buhay sa mga batang napabayaan ng sarili nilang magulang. Nakakatuwa naman na ganyan ang iniisip mo. Sige, magsimula ulit tayo, Arcely. Bumuo ulit tayo ng pamilya. Yun naman talaga ang plano, di ba? Pangako natin sa isa't isa. Ilang beses man tayo madapa, magtulungan tayo para makabangon ulit. Oo, pangako yan, Doming. Papadudot, medyo matagal ang naging proseso ng pag-aampon namin ng bata dahil idinaan namin ito sa legal na proseso para hindi ito magkaroon ng problema kalaunan. 3 years old na batang lalaki ang napili namin. Pinangalanan namin siyang Janus na ang ibig sabihin ay bagong simula. Kay Janus ko ibinuhos ang lahat ng pagmamahal ko. Itinuring ko siyang tunay na anak kahit na hindi siya nanggaling sa sinapupunan ko. Masaya ako, Papa Dudut, dahil pakiramdam ko sa pag-aalaga na ginagawa ko kay Janus ay para ko na ring inaalagaan si Tupe sa langit. Sa kabilang banda ay unti-unti ko na rin binuksan ang sarili ko kay Aris. Hindi na kami tulad ng dati pero kahit papaano ay nagkakaroon na rin kami ng kaunting komunikasyon. Malaki ang naitulong ng pagdating ni Janus sa buhay namin dahil siyang naging instrumento kung bakit tuluyan ko nang natanggap na wala na si Tupe. At tuluyan ko na rin napatawad si Aris sa mga nangyari. Siguro nga ay madali lang sabihin na kalimutan na ang nakaraan. Pero ang problema ay ayoko itong ibaon sa limot. Gusto kong manatili pa rin si Tupe sa puso't isipan ko hanggang sa mamatay ako. Pero tuluyan ko nang iniwanan ng mga masasamang nangyari sa nakaraan. Pagkalipas ng panahon ay bumukod na rin kami ni Domeng, Papa Dudut. Nag-rent kami ng 2-story house na malapit lang sa trabaho niya na pinalilibutan din ng mga eskwelahan na maaaring pasukan ni Janus kapag nagsimula na siyang mag-aral. Marami ang nagbago sa pagkawala ni Tupe. Pero marami din ang nanumbalik sa pagdating ni Janus, Papa Dudut. Masarap ang maging magulang. Ito ang trabaho natin na alam kong mahirap gawin pero balang araw ay maganda rin naman ang kalalabasan. Hanggang dito na lamang po ang kwento namin, Papa Dudut. Sana po sa pamamagitan ng storyang ito ay mas mahalin pa natin ang mga anak natin dahil hindi natin alam kung ano ang dala bukas sa ating kapalaran. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Arcely. Sa ating kabarangay na si Arcely, maraming salamat
at kami ang pinagkatiwalaan mong magbahagi ng iyong kwento. Marami ang mapupulot na aral sa naging kwento ni Arcely, mga kapuso. Isa na rito ang pagiging porsigido na makamit ang mga bagay na inaasam natin. Ang pagkakaroon natin ng matibay na pananampalataya at higit sa lahat ay ang tiwala sa Diyos na hindi niya tayo pinabayaan at dinig niya ang mga hinaing natin. Kapatawaran na ang isa rin sa aral ng kwento ni Arcely. Mahirap magpatawad lalo na kung labis tayong nasaktan ng isang tao. Okay lang kahit na hindi natin agad magawang magpatawad, move on at your pace, sabi nga nila. Ang mahalaga ay unti-unti nating marirealize ang kahalagahan nito at balang araw ay darating din ang panahon na tuluyan na nating mabibitawan ang sakit ng nakaraan at muling buksan ang ating puso para magpatawad. At ang pinakahuli ay masarap maging magulang. Nanggaling man sila sa atin o kahit na hindi pa natin sila kadugo, ang mahalaga ay meron tayong buhay na ginagabayan at tinutulungan. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi ako sumulat para maging inspirasyon ng kwento ng buhay ko sa mga nakikinig ngayon. Sumulat ako dahil alam ko na may aral akong maiiwan sa mga kabarangay nating nakasubaybay sa programang Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Elena, 29 years old, taga Cotabato at nagtatrabaho sa isang telecom company. Dalawa na lang kami ng ating Myra noon na magkasama sa bahay dahil nasa college kami nang mamatay ang mama namin. Si Papa naman ay may bago ng pamilya bago pa man mawala si Mama. At wala na kaming naging balita pa sa kanya. Kaya nagsumikap kaming magkapatid at sa awa ng Diyos ay nakapagtapos kami ng pag-aaral at nagkaroon ng kanya-kanyang maayos na trabaho, Papa Dudut. Ate Myra, bakit ka umiiyak? Hindi. Hindi ako umiiyak. Hindi ka umiiyak pero namamagana yung mga mata mo at namumulan na rin yung ilong mo. Wala lang to. Ano ba kasing nangyari? Kwento mo na sa akin. Maliit na bagay lang naman to. Huwag mo nang pansinin, Elena. Kung hindi namamagaya ang mga mata mo, hindi ako mag-aalala sa'yo ng ganito. Gusto mo bang hulaan ko na lang? Mukha namang tama hinala ko eh. Elena, ang mabuti pa, magpalit ka na ng damit mo. Maghahain na rin ako. Sigurado napagod ka sa trabaho mo. Kaya halika Si na. Jake na naman ang dahilan ng pag-iyak mo, no? Yung cheater mong boyfriend. Huwag na lang natin pag-usapan to, please. Para ano? Para maloko ka niya uli? Para hindi ko naisipin. Ayoko lang talagang pag-usapan to, okay? Ano ba kasing nangyari? Sabihin mo na sa akin. Hindi rin naman kasi ako matatahimik hanggat hindi ko alam kung ano na namang ginawa sa inong lalaki na yon. Kaya sabihin mo na sa akin kung ano talagang nangyari. Plano ko sanang sorpresahin siya kanina kasi monthsary namin. Kaya pumunta ako malapit sa opisina nila. At nakita ko siya na may kasamang babae at magka-holding hands pa silang dalawa. Walang hiya talaga yung Jake na yon. Anong ginawa mo nung makita mo sila? Nilapitan mo ba? Kinausap mo? Kinumpronta mo? Hindi, kasi hindi ko rin naman alam ang sasabihin ko sa kanya. Dapat sinampal mo siya. Paano kung makipaghiwalay siya sa akin? Ano naman kung mangyari yon?
Niloloko ka na nga tapos ayaw mo pang hiwalayan ka niya? Grabe ka naman, Ate Myra. Mahal ko siya at ayoko mawala siya sa akin. Kaya hahayaan mo na lang nalokohin ka niya. Hindi rin naman ako sigurado kung niloloko niya talaga ako. Paano kung pinsan niya lang yun? Alam mo, Ate Myra, hindi ko na talaga alam kung anong klaseng pag-iisip meron ka eh. Buti sana kung ito yung first time na nahuli mo yung boyfriend mo na may ginagawang kalokohan. Kaya lang hindi. Ilang beses mo na siyang nahuli at ilang beses mo na rin siyang pinatawad. Hindi mo kasi naiintindihan, Elena. Hindi talaga kita maiintindihan kasi kahit kailan hindi ako magiging ganyan katanga pagdating sa lalaki. Ate Myra, sinasabi ko sa'yo, hiwalayan mo na yung lalaki na yan. Hindi ganon kadaling gawin yon. Mahal ko si Jake. Eh ikaw, mahal ka ba niya? Oo! Alam ko na mahal niya ako. Bakit kanya niloloko kung talagang mahal ka niya? Bakit hindi siya makontento sa'yo? Ate, wag mo naman sana masyadong gawing kawawa yung sarili mo. Huwag ka na magpakababa ng dahil lang sa isang lalaki. Hindi lang si Jake ang lalaki dito sa mundo. Marami pang iba dyan na kaya kang mas mahalin at pahalagahan. Kaya please lang, makipaghiwalay ka na sa kanya. Papadudot na sa high school kami ni Ate Myra nang maghiwalay ang mga magulang namin. Ilang beses na kasing nahuli ni Mama na may ibang babae si Papa. Hanggang si Papa na nga ang umalis at mas pinili ang bago nitong pamilya. Sinubukan pa nga siyang habulin ni Mama at sinabi niya na ayos lamang kahit may anak na sa ibang babae si Papa. Nagalit ako kay Mama at sinabi ko na hindi siya dapat nagmamakaawa kay Papa dahil hindi niya deserve ang isang kagaya nito. Ang sabi ni Mama ay mahal na mahal niya si Papa at hindi niya ito kayang mawala sa buhay niya. Kaya lang kahit na anong pagmamakaawa ni Mama ay hindi na bumalik pa si Papa sa buhay namin. Kahit na nga nang mamatay si Mama ay hindi ito nagpakita sa amin. Kaya mula noon ay sinabi ko sa sarili ko na hindi ako magmamahal ng isang manlolokong lalaki na kagaya ng Papa ko. Papadudot nung una pa lamang ay hindi ko na talaga gusto ang boyfriend ni Ate Myra na si Jake. Judgmental talaga akong tao at nararamdaman ko kaagad na babaero si Jake. Hindi nga ako nagkamali ng hinala nang mahuli ito ni Ate Myra na may ibang kachat na babae sa dating app na naka-install sa cellphone nito. At kahit na ilang beses kong sinabi noon na huwag nang balikan si Jake, nagawa niya pa rin po itong patawarin sa huli. Kaya naman kagaya ng inaasahan ko ay ilang beses pang naulit ang panloloko sa kanya ni Jake. At sa pagkakataon na yon ay sinabi ko na sa kanya na huwag na niyang balikan pa ang manlolokong lalaki na yon. Kung hindi ay kaming dalawa na ang mag-aaway, papadudot. Bakit ngayon ka lang kabayo! nakauwi, Ate Myra? Bakit naman hindi mo binuksan tong ilaw habang nakaupo ka dyan sa sofa dito sa sala? Nagulat tuloy ako. Gusto ko kasing makatipid tayo sa kuryente. Ganon ba? Bakit naman gising ka pa? Hindi pa ako makatulog kaya hinintay na lang kitang makauwi. Hindi ka rin kasi nagre-reply sa mga text ko sa'yo eh. Pasensya na empty bat kasi ang cellphone ko eh. Eh bakit nga ngayon ka lang nakauwi? Nag-overtime kami sa trabaho. Okay, sige. Sino naman na naghatid sa'yo pa uwi? Ha? Ate Myra, Tagalog naman lahat ng tanong ko sa'yo. Pero bakit parang hirap na hirap kang sagutin? Hindi naman sa ganon. Gaano ba kahirap sabihin na hinatid ka lang naman ng cheater na Jake na yon hanggang dyan sa may gate ng bahay natin? Bakit hindi ka na nakasagot, ate? Kasi tama ako, di ba? Yung cheater na lalaki na yon ang naghatid sa'yo pa uwi dito sa bahay natin. Alam mo, hindi ko talaga maintindihan kung anong nakita mo sa Jake na yon. Hindi na nga gwapo, manloloko pa. Elena, wag mo nga siyang pagsalitaan ng ganyan. Ngayong nire-real talk kita ng tungkol sa kanya, bigla ka na lang nagsasalita dyan. Ano ba talagang nakita mo sa cheater na yun, Ate Myra? Sabi ng tama na. Wag mo na siyang tawagin ng ganyan. Bakit hindi?
Totoo naman yung sinasabi ko tungkol sa kanya. Totoong cheater siya at ilang beses ka na niyang niloko. Oo, ilang beses na nga pero humingi naman siya ng tawad sa akin. Tapos ganun na lang yon? Basta mo na lang siyang pinatawad at nakipagbalikan ka sa kanya? Anong gusto mong gawin ko? Siyempre, hiwalayan mo siya kasi hindi mo siya deserve. Hindi mo deserve ang isang lalaki na ilang beses ka nang niloko at sinaktan. Nangako naman si Jake na magbabago na siya. Pang-ilang pangako na ba yan? Pangatlo? Pang-apat? Pang-lima? Ilang pangako pa bang bibitiwan niya bago tuluyang mabasag yung helmet mo? Huwag mo na nga akong pakialaman. Matanda na ako at alam ko ang ginagawa ko. Kung talagang alam mo yung ginagawa mo, dapat alam mo rin ang limitasyon mo pagdating sa relasyon. Hindi yung ginagawa ka ng tanga ng isang lalaki, minamahal mo pa. Hindi ka nga sigurado kung mahal ka talaga nung Jake na yun o binabalikan ka lang niya kasi nagpapauto ka sa kanya. Tama na, okay? Mas kilala ko si Jake kesa sa'yo. Kaya sigurado ako na mahal niya ako. Alam mo, Elena, kung ayaw mo na mag-away tayo magkapatid at magkasamaan tayo ng loob, huwag ka na lang makialam sa relasyon naming dalawa. Okay, fine. Hindi na ako makikialam pa sa inyo. Basta wag lang kitang makikitang umiiyak dito sa loob ng bahay na to nang dahil dyan sa cheater mong boyfriend. Papa Dudut, totoo nga siguro ang sinasabi ng ibang tao na pagdating sa pag-ibig ay maraming nagiging bobo. At kasama na nga doon ang mismong kapatid kong si Ate Myra. Yung tipong kahit na ilang beses na siyang nasaktan kay Jake ay handa pa rin siyang bumalik dito. Handa pa rin siyang magbigay ng chance na maayos ang relasyon nila. Hindi ko talaga siya maintindihan o kahit pa si Mama noon kung bakit pa ulit-ulit silang bumabalik sa tao na ilang ulit na silang sinasaktan. Bakit hinahayaan nila ang sarili nila na gawin sa kanila yon ng ibang tao? Kahit gaano nila kamahal ang karelasyon nila ay dapat palaging mas mahal pa rin nila ang sarili nila. Dapat mas pinipili nilang pahalagahan ang sarili nila. Naisip ko na kaya siguro hindi rin sila minamahal ng ibang tao kasi sila mismo ay hindi nila alam kung paano magtira ng pagmamahal at respeto para sa kanilang mga sarili, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, mula nga noon ay hindi ko na pinakialamanan pa si Ate Myra pagdating sa relasyon nila ni Jake. Alam ko naman kasi na hindi siya makikinig sa kung anuman ang sasabihin ko. Kaya bakit pa ako magbibigay ng payo o opinyon sa kanya? May mga oras na narinig ko siyang nakikipagtalo kay Jake sa cellphone. Pero hindi na ako nag-uusisa pa ng tungkol doon. Hindi na rin siya nagkikwento sa akin kasi alam niya na aawayin ko lamang siya. Kaya naman kapag magkasama kami ay hindi na namin pinag-uusapan pa ang kahit na ano tungkol kay Jake. Nagkaroon din ako ng boyfriend noon, Papa Dudut, Richard ang pangalan niya. At dati ko siyang katrabaho bago ako lumipat sa ibang kumpanya. Mabait siya at maginoo. Guwapo rin siya at malambing at nasa kanya na nga ang lahat ng hinahanap ko sa isang relasyon. Kasi palagi siyang nakikinig sa mga sinasabi ko. Lalo na pagdating sa paggawa ng mga desisyon, Papa Dudut. B, eto yung chicken mo with palabok. Tsaka apple pie at soft drink. Yung halo-halo dadalhin na lang daw mamaya ng crew dito sa table natin. Thank you, B. Kumain ka na. Lalamig yung pagkain mo. Sige lang, B. Mauna ka na. Kakain na ako ha. Nagugutom na rin kasi ako eh. Sino ba yung kachat mo? At parang seryoso naman masyado na mukha mo. Yung katrabaho kong babae. Oh, bakit kumukulot pa yung noo mo? Kasi naman, paulit-ulit na lang siya sa sinasabi niya sa akin. Ay naku, mamaya ko na nga lang uli siya re-replyan. Baka bigla pa akong tawagan nito tapos umiyak-iyak na naman. Ano ba kasi yung pinag-uusapan yung dalawa at parang masyado kang stress sa kanya? Ayun nga, B. Paulit-ulit lang talaga yung pinag-uusapan namin. Walang iba kundi yung cheater niyang boyfriend. Relax, B. Masyado ka nang gigigil dyan. Ay, sino ba namang hindi manggigigil sa galit kapag hinahayaan mo yung isang tao na lokohin ka ng paulit-ulit? Ano bang nangyari? Yung katrabaho kasing babae, nahuli na naman niyang may ibang kinalolokohang babae yung boyfriend niya. At take
Take note ha, pang-5 beses na yon. At kung makakausap ko man siya mamaya, pang-5 beses ko na rin sasabihin sa kanya na hiwalayan na niya yung manloloko na yon. Imagine, ilang beses na niyang pinatawad pero nagagawa pa rin siyang lokohin. Baka kasi mahal talaga ng katrabaho mo yung boyfriend niya. Hindi porke mahal niya yung boyfriend niya, hahayaan niya nang maging kawawa yung sarili niya. Magtira naman sana siya ng konting respeto para sa sarili niya. Hindi niya naman siguro ginusto na lokohin siya ng boyfriend niya. Kaya wala siyang kasalanan kung nasasaktan man siya ngayon. B, kasalanan niya yon. Kasi pinatawad niya yung cheater na yon. Kung nung una pa lang hindi na siya nagbigay ng second chance, edi sana hindi na siya nasasaktan ngayon. Sana hindi na umabot sa 5 beses yung pangluloko sa kanya ng boyfriend niya. Wala siyang pinagkaiba kay Mama at Ate Myra. Ewan ko ba sa kanila kung bakit hinahayaan nila na masaktan sila ng dahil lang sa iisang lalaki? B, wala ka sa sitwasyon nila. Kaya hindi mo maiintindihan kung bakit ganun sila. Hindi ko talaga sila maiintindihan kasi kahit kailan, hindi ako magiging kagaya nila. Lalo na yung kapatid ko si Ate Myra. Hanggang ngayon, boyfriend niya pa rin yung cheater na Jake na yon. Nagbago naman na yata yung boyfriend niya eh. Nakwento kasi sa akin ni Ate Myra yung tungkol sa relasyon nila. Pati na yung mga nagawang kasalanan ng boyfriend niya noon. Hindi naman na raw naulit yun kaya mas maayos na ang relasyon nila. Naku B, maniwala ka sa akin, mahuhuli rin uli ni Ate Myra yung Jake na yan na naglolo ko. Once a cheater, always a cheater. Kaya nga hindi ako naniniwala sa second chance eh. Kasi ayoko nang mas masaktan lang sa huli. Kaya ikaw B, wag mo nang balaki na magloko kasi hindi talaga kita papatawarin. Tandaan mo yan. Papadudot alam ni Richard na galit talaga ako sa mga cheater. Kapag yon ang topic namin ay umiinit talaga kaagad ang ulo ko. Sino ba naman kasing tao ang gusto na lokohin sila ng karelasyon nila? Mapababae man o lalaki ay walang dahilan para mag-cheat sila. Kung hindi naman sila masaya sa isang relasyon ay bakit hindi na lamang muna nila tapusin ang relasyon na yon kesa magloko pa sila? Kaya hindi ko talaga maintindihan kung paano nasisikmura ng ibang tao ang magloko at manakit ng damdamin ng ibang tao. At mas lalong hindi ko rin maintindihan ang mga tao na nagagawang patawarin pa at bigyan ng second chance ang mga karelasyon nila na niloko na sila. Walang sino mang cheater ang deserve na magkaroon ng second chance pagdating sa relasyon. Kasi ang tukso na yan ay madali lamang yang iwasan kung gugustuhin natin. Walang dahilan para matukso ang isang tao na nasa seryoso at maayos na relasyon, papadudot. Alam mo ba na malaki raw ang chance na ma-promote ako sa trabaho ngayong taon? Ang sabi ng manager namin, isa raw ako sa mga nirecommend niya para sa supervisor na position. Ang ganda raw kasi ng record ko lalo na sa nitong nagdaan na buwan. Wala akong absent tsaka wala rin akong palpak sa mga report na pinapasa ko sa mga boss namin. Kaya pag nagkataon, malaki ang chance na makuha ko yung mataas na position sa opisina namin. B, nakikinig ka ba? Ha? Ang sabi ko, kung nakikinig ka sa mga kinuwento ko kanina. Oo naman. Siyempre. Talaga? Sige nga, tungkol saan yung huling sinabi ko? Tungkol sa katrabaho mo, di ba? Ay, tungkol sa trabaho ko, hindi sa katrabaho ko. Pasensya na, B. May iniisip lang ako. Ano ba yun at parang kanina ka pa tulala dyan? Hindi naman importante. Hindi importante? Kaya parang lumilipad yung isip mo sa kung saan habang kausap kita ngayon? Sorry talaga, B. Sabihin mo na kaya sa akin kung ano yung nasa isip mo para hindi ka natutulala ng ganyan. Baka sakaling makatulong pa ako sa problema mo. Napansin ko kasi na ilang araw ka na ring tahimik eh. Saka hindi mo rin madalas na nasasagot yung mga teksto tawag ko sa'yo. Naging busy lang ako sa trabaho pero wala naman akong problema. Ah, okay. Pero ano nga yung sasabihin mo sana kagabi nung tumawag ka? Antok na kasi ako noon kaya sabi ko ipagpabukas mo na lang. Alam mo, kanina ka pa ano ng ano dyan. Diretsoy mo na kaya yung gusto mong sabihin kasi ako'y nahihirapan sa'yo eh. Sige, huhulaan ko na lang. Total mahilig naman akong manghula.
Tungkol sa birthday ko, no? Kasi next month na yun, di ba? Siguro may naiisip ka ng lugar na pwede nating puntahan. Kahit saan naman, basta kasama kita, okay na sa akin yun, B. Hindi tungkol doon. Hindi tungkol doon? Siguro tungkol sa anniversary natin, no? Hindi na ako pwede magkamali this time kasi alam ko na kaagad yung tumatakbo sa isip mo. Pinagpaplanuhan mo kung saan tayo magbabakasyon sa anniversary natin. Naku, Richard, baka mamaya bigla ka na lang mag-propose sa anniversary natin, ha? Hindi pa ako ready. Alam mo naman kasi na marami pa akong plano at I saka… cheated on you. Ano? Pakiulit mo nga yung sinabi mo. B, huwag ka muna magalit sa akin kasi… Ang sabi ko, ulitin mo kung ano yung sinabi mo kanina. I cheated on you. Pero B, maniwala ka sa akin. May nagawa ako pero hindi ko sinasadya. Nalasing na talaga ako pagkatapos namin mag-inuman ng mga katrabaho ko. Hindi ko alam kung paano o bakit. Pero nagising na lang ako na katabi ko na yung katrabaho ko na si Ami. Pareho kaming walang saplot pero… Huwag ka na uli magpapakita sa akin kahit kailan! Kagaya ka lang din talaga nila! Cheater! Elena! Elena, sandali lang! Elena! Papa Dudut, akala ko talaga ay perpekto na ang relasyon namin ni Richard. Wala kasi kaming kahit na anong malaking bagay na pinagtatalunan. Siguro kasi pareho kami na mature mag-isip. Yung tipong hindi na namin pinapatagal pa ang pag-aaway namin. Hindi ako yung tipo na mahilig magpasuyo at minsan ay ako pa ang gumagawa ng paraan para magkabati kami ni Richard kapag nag-aaway kami. Ako ang unang nagte-text o tumatawag. At may mga oras naman na siya ang gumagawa ng paraan para magkaayos kami. Pupuntahan niya ako sa bahay o opisina na may dalang bulaklak o kaya ay pagkain. Ang smooth lang talaga ng relasyon namin. Pero ang hindi ko alam noon ay may ginawa na pala siyang kalokohan. Pinanghawakan ko kasi ang pangako niya na kahit kailan ay hindi niya ako lolokohin. Alam niya ang kwento ng buhay ko at alam niya kung gaano ako kagalit sa cheater. At alam niya na hindi ako naniniwala sa second chance. Pero bakit nagawa niya pa ring magloko noon? Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sakit na nararamdaman ko dahil sa mga inamin ni Richard. Hindi po ako makapaniwala sa mga narinig ko mula sa kanya. 3 taon na kaming magkarelasyon at buong akala ko ay naging tapat siya sa akin sa mga taon na yon. Pero ang hindi ko alam ay gumagawa na pala siya ng kalokohan. Yon ang nasa isip ko noon. Hindi yon ang unang beses na gumawa si Richard ng kasalanan sa akin. Kahit sinabi niya na natukso lamang siya dahil lasing siya, sigurado ako na may ilang beses niya noong nagawa yon. Sobrang sakit lang kasi. Ang laki ng tiwala ko sa kanya. Ang pambababae ang kasalanan na hindi ko maiisip na kailanman ay magagawa niya. Pinaniwala niya kasi ako na iba siya sa mga lalaking nakilala ko. Iba siya kay Papa o kay Jake na boyfriend ni Ate Myra. At akala ko ay siya na talaga yung lalaki na para sa akin. Na kahit kailan ay hindi ako sasaktan. Papa Dudut. Bye guys! See you bukas sa office. Ingat kayo! Ay, sana hindi na ako mahirapang sumakay ng jeep pa uwi. Elena, sandali lang. Bakit nandito ka? Gusto kasi kita makausap. Di ba sinabi ko na sa'yo na ayoko nang makita yung pagmumukha mo? Oo nga. Pero hayaan mo naman sana ako makapagpaliwanag sa'yo. Ano pa bang ipapaliwanag mo? Sinabi mo na nga sa akin na nag-cheat ka, di ba? Proud ka pa nga eh. Hindi ako proud sa ginawa ko. Talaga? Kaya ba inamin mo sa akin ang ginawa mong pakikipaglandian sa ibang babae? Hindi yun pakikipaglandian. Sinabi ko naman sa'yo na nalasing lang talaga ako ng gabi na yun. At kaya ko rin inamin na nangyari sa amin ni Ami kasi nga sobrang na ako nagsisisi. So ngayon sinusumbat mo pa sa akin na umamin ka sa kasalanan mo? Hindi naman sa ganun. Pero gusto ko lang na makita mo na pinagsisihan ko na yung nagawa kong kasalanan. Ginawa at hindi nagawa kasi alam ko naman na ginusto mo yon, Richard. Alam ko na may pagkakamali talaga ako.
Pero hindi ko talaga ginusto yun. Hindi ko sinasadya na malasing at may mangyari sa aming dalawa ni Ami. Kung hindi mo pala ginusto, bakit nakipag-inuman ka pa sa kanya? Bakit hindi mo na lang siya iniwasan? Bakit pumunta ka pa sa buwisit na party na yon? Hindi ko naman kasi alam na mangyayari yun. Ang sabihin mo, ramdam mo na gusto ka rin ng malanding Ami na yon kaya sumama ka sa party nyo? Hindi totoo yan. Kaya lang naman ako sumama doon kasi birthday yun ng manager namin. Kami nag-organize ng party na yun para sa kanya. Hindi ko naman alam na malalasing talaga ako ng sobra sa kondo na yun. Pwede ba, Richard? Ang dami mong palusot. Nakakairita ka na. Hindi nga ako nagpapalusot. Nagsasabi ako ng totoo, Elena. Talaga? Eh bakit hindi mo pa aminin ngayon yung ibang kasalanan na ginawa mo sa akin? Anong ibig mo sabihin? Richard, sigurado naman ako na hindi lang yun ang unang beses na nagloko ka. Kaya aminin mo na sa akin ngayon yung ibang mga kalokohan na ginawa mo habang magkarelasyon tayong dalawa. Wala na akong ibang aaminin kasi wala naman na akong ibang kasalanan na nagawa sa'yo. Elena, alam mo kung gaano ako naging faithful na boyfriend. Ikaw lang ang nag-iisang babae na minahal ko mula nung maging tayo. Paano ko mapapatunayan na totoo yan kung nagawa mo na nga akong lokohin? Richard, alam mo naman kung ano yung kwento ng buhay ko, di ba? Alam mo kung gaano kalaki ang galit ko sa mga cheater. Kaya nga, ako na yung umamin sa naging kasalanan ko. Kasi hindi na kaya yung dalhin ng konsensya ko. Pero maniwala ka naman sa akin. Yun ang una at huling beses na magkakasala ako sa'yo at sa relasyon natin. Kaya please, isang pagkakataon lang. Ibigay mo na sa akin to kahit isa lang. Hindi! Ayoko! Kaya tigilan mo na ako kasi wala kang mapapala sa kasusunod sa akin. Diyan ka na! Papa Dudut, alam kong ilang beses ko na tong nabanggit pero hindi talaga ako naniniwala sa second chance. Kasi kung nagawa ng mag-cheat ng isang tao sa unang beses, may pangalawa at pangatlong beses niya pa yon na gagawin. Kaya naman bakit pa ako magpapatawad at magbibigay ng second chance kung alam ko na masasaktan lang din ako ng dahil sa kanya. Ayoko ring sumunod sa mga yapak ni na Mama at Ate Myra na nagpapakabobo para lamang sa taong mahal nila. May pangako ako sa sarili ko na kahit kailan ay hindi ko yon gagawin. Kaya kahit na anong pagsuyo ang ginawa sa akin ni Richard noon ay hindi ko talaga siya pinatawad. Alam ko naman kasi na wala nang patutunguhan pa ang relasyon namin. Dahil kahit kailan, hindi ko na maibabalik pa ang tiwala ko sa kanya. Paulit-ulit lang na babalik sa isipan ko ang panluloko na ginawa niya sa akin. Kaya kesa masaktan paulit ako ng dahil sa kanya ay mas pinili ko na lamang na hindi na pagbigyan pa ng pangalawang pagkakataon ang relasyon namin, Papa Dudut. Sasabihin sa'yo na huwag ka nang pumunta dito sa bahay namin. Hindi ko na kasi alam kung paano ka pakakausapin, Elena. Wala na nga kasi tayong dapat pag-usapan. Mag-iisang buwan na tayong break pero hanggang ngayon ayaw mo pa rin akong tigilan. Elena, ayoko matapos ng basta ganun na lang ang relasyon nating dalawa. Ayoko mawala ka sa akin. Sana naisip mo yan bago ka nakipaglandian sa amin na yon. Pinagsisihan ko na nga kasi yun. Please naman, patawarin mo na ako. Buo na ang desisyon ko at kahit kailan, hindi na ako makikipagbalikan pa sa'yo. Hindi mo na ba talaga ako mahal? Elena, alam ko naman na may kasalanan talaga ako. Inamin ko pa nga sa'yo, di ba? At sobra ko na yung pinagsisihan. Bakit ba hindi mo yun makita? Kasi nga niloko mo na ako. Nagpadala ka sa buwisit na tukso na yan. Kung mahal mo talaga ako, kahit kailan, hindi ka magkakamali. Hindi mo ako lolokohin. Nagsisisi na talaga ako, Elena. Patawarin mo na ako. Hindi na mababago ng pagsisisi mo yung nagawa mong kasalanan sa relasyon natin. Kaya hindi mo na talaga ako kayang bigyan ng isa pang chance? Para saan pa yung chance na yon kung alam ko naman na lolokohin mo lang din uli ako? Elena, hindi ko na nga gagawin yun. Nagmamakaawa ako. Bigyan mo naman ako ng kahit isang pagkakataon lang. Kahit isa lang, Elena. Gagawin ko ang lahat para mapatunayan sa iyo na nagsisisi na ako.
At hindi ko na ulit hayaan pa na mawala ka sa akin. Tama na, Richard! Kahit anong pagmamakaawa mo dyan, hindi mo na mabibilog ang ulo ko. Kagaya ka lang din pala nila. Pare-pareho lang kayong mga lalaki. Kaya umalis ka na bago pa kita ipatambot sa mga barangay tanod! Elena, sandali! Bakit ba ako umiiyak? Hindi ko dapat iniiyakan yung manloloko na yon. Makaupo na nga lang muna dito sa sofa. Oh, Elena, nakauwi ka na pala. Oo, medyo na-traffic lang ako kanina. Umiiyak ka na naman. Hindi, medyo sinisipon lang ako. Hindi mo na kailangan magsinungaling sa akin. Narinig ko rin kasi ang boses ni Richard kanina. Alam ko na sinubukan ka na naman niyang kausapin. Alam mo naman pala kaya hindi mo na kailangan mag-usisa pa, ate. Tsaka huwag ka rin mag-alala sa akin kasi kaya ko naman ang sarili ko. Hindi ako magpapadala sa panguuto ng cheater na Richard na yon. Elena, hindi lahat ng lalaki pare-pareho. Ano namang ibig mo sabihin, Ate Myra? Alam ko na nagkamali si Richard. Sinabi niya sa akin yun nung humingi siya ng tulong para makausap ka. Pero pilit mo pa rin siyang iniiwasan. Kasi wala namang dahilan para mag-usap pa kaming dalawa. Alam ko na hindi naging maganda ang paghihiwalay ng mga magulang natin dahil sa kasalanan ni Papa. Alam ko rin na naging malaki ang galit mo kay Jake dahil ilang beses niya akong sinaktan at niloko. Pero kagaya ng sabi ko kanina, hindi pare-pareho ang mga lalaki. Maswerte ka nga kasi kay Richard mo mismo nalaman ang totoo. Siya ang umamin sa'yo kaya ang ibig sabihin, pinagsisisihan niya talaga na nasaktan ka niya. Walang perpektong tao at lahat tayo pwedeng magkamali. Hindi mo dapat pinagdadamot ang second chance sa kanya. Pero paano kung ulitin niya uli yung naging kasalanan niya? Paano kung masaktan uli ako dahil sa kanya? Paano kung lokohin niya uli ako? Paano kung hindi na? At paano mo malalaman ang sagot sa mga tanong mo kung hindi mo siya bibigyan ng isa pang pagkakataon? Elena, hindi naman kita pinipilit na makipagbalikan kay Richard. Pero sana, mas pag-isipan mong mabuti ang desisyon mo. Sana bigyan mo pa ng pagkakataon na magkausap kayong dalawa ng mas masinsinan. Baka sakali na maliwanagan ka sa gusto mo mangyari kapag hinayaan mo siya na mas makapagpaliwanag. Papadudot kailanman ay hindi nawala ang pagmamahal o nararamdaman ko para kay Richard. Oo, nasaktan ako ng sobra noon pero hindi dahilan yon para hindi ko na siya mahalin pa. Naiinis nga ako noon sa sarili ko lalo na sa puso ko kasi hindi ko siya kaagad magawang kalimutan. Hindi ko kaagad siya maalis sa puso ko. Tapos mas minahal ko pa siya noong mga panahon na nakikita ko ang ginagawa niyang pagsuyo sa akin para mapatawad ko na siya. Kahit na anong pagtataboy, pagsigaw at pagpapahiya ko sa kanya ay hindi niya ako sinukuan. At ngayon ko lang aaminin na nararamdaman ko talaga ang sinseridad ng ginagawa niya noon. Naramdaman ko na pinagsisihan na niya ang mga kasalanang nagawa niya sa akin. Papadudot, marami akong napagtanto sa mga pinayo sa akin ni Ate Myra. May punto siya sa sinabi niya na hindi magkakapareho ang mga lalaki sa mundo, na hindi ko dapat inihahalin tulad si Richard sa mga nakilala kong lalaki kagaya ni Papa at ng boyfriend ng kapatid ko. Na maswerte pa nga ako kasi si Richard mismo ang umamin sa akin ng naging pagkakamali niya. Ibig sabihin ay labis talaga yung pinagsisisihan niya. Kaya sinabi niya sa akin. Sadyang nasaktan lang talaga ako sa mga nangyari at hindi ko inaasahan na darating kami sa ganong pagkakataon at matutokso rin siya ng ibang babae. Pero hindi naman lahat ng kasalanan ay hindi pwede pang maulit. Dahil meron pa ring iba na handa talagang magsisi ng buong puso at magbago.
Naisip ko noon, Papa Dudut, na oras na siguro para harapin ko si Richard. Dapat na magkausap kaming dalawa ng maayos at masinsinan tungkol sa nangyaring yon o sa nagawa niyang kasalanan. Baka mas maliwanagan ako kapag pinakinggan ko na ang iba pa niyang gustong sabihin. At baka sa huli ay maibigay ko rin sa kanya ang pangalawang pagkakataon na hinihingi niya. Kaya naman buong gabi ako nag-isip ng tungkol sa dapat kong gawin. Papa Dudut, nakapag-desisyon na ako noon na haharapin ko na si Richard. Nakakausapin ko na siya at makikinig ako sa lahat ng mga sasabihin o ipapaliwanag niya. At naisip ko na rin noon na baka pwede pa. Baka pwede pa nga naming bigyan ng pangalawang pagkakataon ng relasyon naming dalawa. Kaya naman kinabukasan noon ay plano ko na talaga siyang tawagan para magkita kaming dalawa. Pero isang text message ang sumira sa lahat ng mga plano ko pa sanang gawin. Ang text message mula sa mami ni Richard na sinasabing wala na si Richard. Hindi na raw ito nagising mula sa pagkakatulog ng gabing yon. Atake sa puso, Papa Dudut. Yon ang kinamatay ng lalaking pinakamamahal ko. Sobrang laking pagsisisi ko kasi hindi ko man lang siya kinausap bago siya mawala. Ni hindi ko man lang pinakinggan ang iba pa niyang mga gustong sabihin sa akin. Ni hindi ko man lang nabigyan ng pangalawang pagkakataon ng relasyon naming dalawa. Napakalaki ng panghihinayang ko noon at pagsisisi na hanggang ngayon ay dala ko pa rin sa dibdib ko. Pagsisisi na sana kahit na isang beses man lang ay nagawa kong magpatawad at magbigay ng isang pagkakataon kay Richard at sa relasyon namin. Papa Dudut, hanggang sa ngayon ay wala pa rin ulit ako naging boyfriend. Hindi ko alam kung natotrauma lang ba talaga ako sa mga nangyari o baka naman hanggang ngayon ay hindi pa rin ako nakaka-move on mula sa pagkawala niya. Pero umaasa pa rin ako na sana balang araw ay unti-unti na ring mabawasan ang sakit at pagsisising nararamdaman ko dito sa dibdib ko. Hanggang dito na lamang ang aking sulat, ang inyong forever kapuso at kabarangay, Elena. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.